Magluluto tayo ngayon ng ginataang laing. Ito yung gabi, dahon. Actually galing pang Bicol yan eh. Tanglad, sibuyas, bawang, luya, sili. Ito yung pangalawang gata. At ito yung purong gata. Ito yung tinapa. Simulan natin. Lagyan natin yung tinapa, saka yung mga sangkap niya, sibuyas, bawang, luya. Lagyan natin, siyempre timplahan na natin yan. Tansyahan lang tayo pag maglalagay ng mga sangkap. Paminta, halo-haloin natin, nahalo-halo para hindi magbuo-buo yung gata. Pansawag natin tinapa. Ingay ng aso natin. Pastilan. So weird. Lagyan natin yung gulay. Tanglad oh. Takpan muna natin siya. Lagay na natin yung purong gata. Ang bango na. Nakakagutom na ang amoy. Yummy. Lagyan ng asin. Sa konting suka.
natin ng konting asukal. Malapot na siya. Wow naman! Sili. Wow! Wow! Ano ba yan? Puro kayo away yan. Tumigil na kayo. Aliyo ka yata. Banta ka pa nga kampihan mo. Ngayon mo sa akin, nasaktan ka. Kapal ng mukha mo. Kasalanan mo naman lahat yan. Okay na siya, luto na. Luto na siya mga manoy, kain na na. Kakain na tayo mga manoy. Ito yung may sili. Ngayon, lagyan natin ng sili. Pero siling green lang. Saka naghiwalay tayo ng walang sili. Kasi yung kasama natin dito, hindi kumakain ng maanghang, bawal. Ayan. Bawal siya ng maanghang kasi buntis. Magagalit si baby namin. Kain na tayo.